Ayun oh. Yo, what's up mga kadulskis? Nandito tayo ngayon sa Day Walk. Tara mga kadulski, try natin mag-jogging dun sa dagat. Ayan oh, maraming nag-jogging. Nandito sila uncle, nandyan ang senior citizen. Maraming rito, nagja-jogging dito. Yan, actually dito sila nagja-jogging oh, doon sila nagja-jogging yan. Babike. Yan. Dahil nagbabike dito. Medyo late na nga tayo kaya medyo tirik na rin yung araw. Okay na rin daw kasi vitamin D yan. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe yan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga kadudski. Let's go! Take it real soon. You know we got what you need. Ayan, nakita nyo mga kadudski oh. May sounds pandala si kuya. Si mga tawag doon, uncle. So dito na lang tayo magja-jogging kasi mas maganda dito kasi pagka doon maraming dumadaang mga sasakyan. At least dito talagang sariwa yung hangin. Ayan oh, maraming ibon oh. Ayan, pwede tayo. Marurumihan nga lang yung sapatos. Okay lang yun kesa yung marumihan yung baga mo. Importante dito eh. So ayan oh, napakagandang maglakad-lakad dito. Ayan o. Ayan, what a nice. Ayan na mga kadudski, scenery dito sa Lingayen. Ayan, napakaganda ng sikat ng araw. Ayan no. So tara, start na tayo mga kadudski. Lakad-lakad lang tayo kung saan tayo makarating. Ayan no, tingin muna tayo ng napakagandang view. The best ito sa maganda talaga to therapy sa mga dyan, mga nabuburyong lalo ngayong pandemic. Kaya yun sarap ng parang gusto ko maiyak. Kasi parang marirelax ka dito mga kadudski. Lahat ng problema mo mawawala. Napakasarap ng pakiramdam dito. So sa mga kadudski dyan, mga senior citizen, mga ate, kuya, sa mga tropa dyan,
punta na kayo dito para ano, ma-relax kayo. So tara mga kaduski, jogging na tayo. Walking lang pala. Let's go! So yun mga kaduski, mas maganda yung dito sa ulo. Pwede kong igalaw-galaw yung kamay ko. Kaso nga lang, hindi ko alam kung anong kung tama ba to. Sana maganda yung angulo. Anyways, ito, mag-start na tayo talaga. Hop. Wow! Dead end pala to. Dead end pala to mga kaduski. So try natin umikot. Ang aso mga kaduski. Buti na lang hindi ko dinala si Uno. Ito si Kuya Wilson. Nakausap natin siya kanina. Yung pala hindi nagre-record yung ano, yung video natin. Magtatahi si Kuya Wilson. Ang dami na raw butas eh. Ito yung mga kaduski. Ito yung hinihila no Kuya Wilson. Ngayon walang nag-ano kasi maalon daw. Yung mga karkar, yung mga bangka doon, yung panghipon daw. Ito yung isda, marami. Yung ano, yung espada, di ba may? Yung mga yun. Sari-sari yung mga nakukuha nito. Saka maraming naghihila nito, di ba? Oh, ganun, no. Maganda pag nakakita na ako nito eh. So yun, si Kuya Wilson ng ano, magtatahi. Hindi sila naglagay ngayon kasi nga maalon. So, Kuya Wilson, kaway ka naman sa vlog. So yun mga kadunski, si Kuya Wilson yun. Mabaya na kanina nag-record na tayo. Yung pala, wala. May nakita tayong alimango yun, oh, si Crablets, oh. Huli tayo. Ayun, oh. Ang bilis, oh. May malaki pa rito, eh. Malalaki, oh. Ayun, ayun, oh. Wala. Sablay. Tumakbo. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, may maliit. Ayan. Gini ano bang? Magaling kang kupal ka. Ayan, mas malaki, oh. Hindi natin ulit. Napapagod din pala sila. Ayan. Ayan. Yun. May starfish ko. Ayan mga kaduski, oh. May maliit, may malaki, oh. Aray. Nakagat siya mga kaduski, oh. Say hi to the vlog. So pakawalan na natin sila mga kaduski para lumaki pa. Bilis. Yan na. Ayun, mas malaki, oh.
Ito palang malalaki mga Kadudski. Ito pumasok dito. Malalim pala. So far nakaka 10 minutes pa lang tayo mga Kadudski. Hindi lang gaano tayo nakakatakbo, pero pwede na rin to dahil first time pa lang naman natin eh. Brisk walking lang. Ayan si kuya oh. Meron uli oh. Hindi talaga sila nakapag sigay ngayon kasi ano eh, maalon. Kaya nga ba oh, maalon. Kaya ayun, wala talagang, hindi pwede dahil maalon. So balik na tayo mga Kadudski. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Saka paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga Kadudski. So tuloy pa rin paglalakad. Oh, may nagbabike din oh. Hi ka sa vlog. Hello. Yun oh. Mga kabataan oh. Hi ka sa vlog. Mag-hi ka sa vlog. So yun mga Kadudski, mga kabataan, gustong uso rin ng ano eh, bike dito eh. Kaya sa mga mahilig sa bike dyan, pwede kayong pumunta rito. So tara, walking ulit tayo mga Kadudski. Let's go! Ayun oh. I-type mo Kadudski. Anong pangalan mo? Po? Anong pangalan mo? Matthew Salvador po. Matthew, yung kuya mo yun? Hindi po, pinsan. Pinsan? Anong pangalan niya? Kenzo po. Kenzo, oh. I-type mo Kadudski. Sige po. Oh, yung may aso. Sige ah. Sige, bye-bye. Ingat. So yun, si Matthew. So kailangan natin i-upload to para makita ni Matthew. Pero mga Kadudski, medyo bilisan natin ng konti para maano yung lungs natin.
So yun mga kadulski, natapos na rin tayo, naka 25 minutes na rin tayo. So okay na rin yan sa umpisa. Kasi ano eh, umpisa lang naman eh. Medyo hingal na rin tayo pero sakto lang. Thank you for watching. Till my next vlog. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung videos natin para dumami na tayo. So basta lagi natin tatandaan mga Dudski, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga Dudski. Syempre bawal pa rin ang tamad. Peace dudes.